Okay mga guys, welcome to my YouTube channel. This is DJ Orme. Ako pala si DJ Orme. Nandito ako sa Guiwanon Beach, kung saan matatagpuan ang pinakamagandang beach sa buong isang Samar. Dito, tingnan nyo. Yan ang tinatawag na Guiwanon Beach. Yan guys. Bali galing kami dun sa dulo ng kalsada na yan. Ngayon papauwi na kami. Sa mga cottage. Yan ang apo ko. Maligo sa dagat. Yan. Si Butoy. Kamay Butoy, kamay. Siring, kamay. Abo, takadiri naman na pupuri nila. Tatay, tawag kita tatay. Tawag kita tatay. Ito po yung mga cottage dito sa Guiwanon Beach, sa Samar.